Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Floriano B. Floriano, taking up Bachelor of Science in Civil Engineering at Camarines Sur Polytechnic Colleges. Ngayon, pagsasolve tayo ng problem using three-moment equation. Simulan na natin. So, in example 22, a continuous beam is loaded as shown below, using three-moment equation as the method of structural analysis. So, makikita natin itong beam. Ito ay isang restrained beam dahil meron itong magkabilang dulo na fixed support. So, doon naman tayo sa problem. So, in letter A, what is the moment reaction at A? In letter B, what is the moment at B? In letter C, what is the moment reaction at C? And in letter D, what is the vertical reaction at A? In letter E, what is the vertical reaction at B? And in letter F, what is the vertical reaction at C? So, yun yung mga question. So, nakapaste na nga pala siya sa ating OneNote para hindi na masayang ang oras. Ito na yung solution. So, ang una natin gagawin is i-check natin yung stability and determinacy ng beam. So, kung i-recall natin yung formula ng stability and determinacy, ang formula is R is greater than, equal, or less than 2m. So, bilangin na natin yung mga reaction. So, makikita natin na meron itong 5 reaction. Kasi dalawa dito sa dalawang fixed support, so bali 4, plus isa dito sa roller support. So, 5. So, plus isang member. Isa lang naman siya, di ba? So, ang makukuha natin is 5 is greater than 2. So, ang beam natin is indeterminate. So, para naman makuha yung degree of indeterminacy, ang formula is R minus 2m. So, R is 5 and 2m is just 2. So, 5 minus 2 is equals to 3. So, third degree. So, kakailanganin natin ng tatlong equation para masolve yung mga reaction. So, ano yung sunod natin gagawin? So, kapag nakakita tayo ng mga fixed support or kagaya ng prop beam, ito restraint beam, ang ginagawa natin is, ang una natin gagawin is, maglalagay tayo ng imaginary beam dito. Bakit tingin na lang po sa aking mouse cursor dito po. At dito naman sa kabila, maglalagay din tayo ng imaginary beam. So, ginawa ko na po yun dito para makita natin. So, ito. Pero ang magiging moment dito at length is just 0 kasi imaginary nga lang naman ito. So, dito sa kabila, dito sa kabila. So, nilagyan natin ng imaginary beam. So, ang M1 is 0, M2 is unknown, M3, M4, and M5 is 0. So, itong L1, 0, at magiging L2 natin is itong 4 meter, at itong L5 natin is 5, and L4 is 0. So, nakalagay na din dito yung ating equation. So, ang pagsusolve lang naman ito is the same lang naman ng pagsusolve natin nung mga unang equation, nung unang mga problem. Ang pagkakaiba lang naman is meron ng twist na maglalagay tayo ng imaginary beam. So, simulan na natin. So, ang una kong ginawa dito is hinanap ko muna yung moment factor. So, pero yung moment factor natin dito sa left span is 0. Kasi wala naman load na nag-a-act sa kanya. At dito naman sa right span, meron nag-a-act ditong mga forces, concentrated load or forces, and concentrated moment. So, kung i-recall natin yung formula ng concentrated load sa right span is equals to PB over L multiplied to the quantity of L squared minus B squared. So, ito na siya. 30, itong load dito, and times the B is 3. Diba? All over 4. Multiplied to the L squared is 4. 4 squared minus 3 squared yung B natin, B squared.
So, plus, yung formula naman ng concentrated moment natin na counterclockwise sa right span is negative m over L multiplied to the quantity of 3b squared minus L squared. So, kung naalala nyo. So, sinubstitute ko na din dito is negative 20. Yung moment natin is 20 all over. Yung length is 4 multiplied to 3 times b is 1. 1 na lang dito. Yung b natin. Squared minus the L is 4 squared. So, ang makukuha natin dito is 315 over 2 plus 65. So, para ma-check natin is i-calculate ko siya. So, palitin lang natin ito. So, 30 times 3 all over 4 multiplied to 4 squared minus 3 squared. Ang magiging sagot is 315 over 2. So, tama. At yung next naman is negative 20 over 4 multiplied to 3 1 squared minus 4 squared. So, ang sagot is 65. So, tama yung nakompute natin. So, yung 65, i-add na lang natin sa 315 over 2 plus 315 all over 2. So, ang sagot is 445 all over 2. So, tama yung sagot natin. So, kung isa-substitute na natin lahat ng value is, ito na yung magiging sagot. So, sa M1 and L1 is equals to 0. So, 0 lang din naman siya. Plus 2M2 plus L1 is 0 plus L2 is 4. So, ito yung L2. Plus M3 times L2 is 4 again. And plus 0 plus 445 all over 2 is equals to 0. So, kung isi-simplify natin, ito na yung sagot. So, 2 times 4 is equals to 8M2 plus 4M3 is equals to negative 445 all over 2. So, yun na yung ating equation 1. So, dito naman tayo sa sunod natin gagawin. So, ang next natin gagawin is gagamitin natin itong formula ito. So, ang gagamitin nating formula is M2 times L2 plus 2M3 times the quantity of L2 plus L3 plus M4 times L3 plus 6A3 times A3 all over L3 plus 6A4 times B4 all over L4 is equals to 0. So, madali lang naman siyang matandaan. So, explain ko kung bakit. So, kung dito sa una equation, ang ginamit natin is M1 times L1. Dito yon M1 times L1. Dito sa ikalawang equation natin is M2 times L2. Dito yun. So, kung dito is M2, dito sa ikalawang equation naman natin is M3. So, kung dito is M2, dito sa ikalawang equation is M3. Ito. Diba? M3. So, kung dito is M3, dito is M4. So, ganoon lang yung pasunod-sunod. So, dito naman sa moment factor, inasan kong ito yung subscript niya is 1 and dito is 2. Dito, 3 and 4 para hindi tayo magito. So, i-substitute natin yung mga value ng L. So, M2 times L2 is 4. So, L2 is 4. Ito yun. So, plus 2M3 times L2 is 4 plus L3 is 5. So, 4 plus 5. Plus M4 times L3 is 5. So, ito yung 5. Plus 6A3 times A3 all over L3 plus 6A4 times B4 all over L4 is equals to 0. So, yun, na-substitute na natin yung L. So, hanapin na natin yung value ng moment factor sa left span. So, ito. So, ang magiging left span natin dito is ito. At ang magiging right span natin is ito. So, kung kanina ang ginamit nating moment factor sa left span is ito, and ito, ngayon, dito naman ang magiging left span natin, at ito yung magiging right span natin. So, ganun yung pasunod-sunod. So, makikita natin na meron ditong concentrated load.
So, ang formula ng concentrated load kapag nasa left span is PA all over L multiplied to the quantity of L squared minus A squared. So, nilagay ko na yun dito. Ito. So, yung P natin is 30. 30. Ito. Times A is 1. 1. 1 all over L is 4. Multiply to L squared is 4 squared minus A squared is 1 squared. Plus, yung formula naman ng moment, concentrated moment natin is na kung saan naka-counterclockwise sa left span is 20, M all over L multiplied to 3 A squared minus L squared. So, nandito na din yun. So, 20 yung moment natin, yung value ng moment is 20. All over the L is 4 multiplied to 3 times A natin is 3. So, dito yun. 3 squared minus 4 squared. So, yung length natin is 4 squared. So, kapag kinalculator natin siya, so, 30 times 1 all over 4 times 4 squared minus 1 squared equals 225 all over 2. So, tama. So, ito naman isa. So, 20 all over 4 times 3 squared minus 4 squared is equals to 55. So, tama. I-add ko na lang yung 55 sa 225 all over 2. 225 all over 2 is 335 all over 2. So, tama yung nakuha natin. Meron na tayong moment factor sa left span. So, dito naman tayo sa right span. So, kung makikita natin, itong right span natin ay meron siyang load na distributed load. So, ang ginawa ko dito is hinati ko to sa dalawang load. So, meron tayong rectangular loading at triangular loading. So, ang gagamitin ko para mahanap ang moment factor dito sa right span is using integration. So, ang process ko lang naman nito is parang yung gagawin ko is i-add ko yung lahat ng strip ng concentrated load para makuha ko yung moment factor nung distributed load. So, gawin na lang natin para mas maintindihan natin. Ang una kong gagawin is kukuha ko ng strip dito sa rectangular loading. So, ang magiging distance itong strip dito sa left part is x. And dito sa right part is 5 minus x. So, ang magiging height nitong strip na to is 10. Diba? So, parang ang magiging natin dito, ang magiging concentrated load natin dito is yung 10. Tapos, magiging distance niya dito sa, kung sa, is, yung A natin dito is yung x, yung B is yung 5 minus x. So, sana nasusundan ako sa sinasabi ko. So, nakalagay na din yun dito. So, the integral of P, yung P natin is 10, di ba? Sabi ko kanina, yung P is yung 10. So, times kung nasa right siya, dapat yung distance natin is nasa right din. So, dito, nasa right. So, 5 minus x. 5 minus x all over L. Yung L natin is 5. Times 5 squared. Yung L squared natin is 5 squared. So, minus the B is 5 minus x squared. So, perfect na tayo. Pero yung lower boundary natin is 0 and the upper boundary is 5. Kasi, nagsimula yun sa 0 to 5. Diba? Sana nasusundan ako. So, plus, dito naman tayo sa triangular loading. Diba? Sa triangular load. So, ang gagawin natin dito is by proportion. So, may solution na ako niyan dito. Ito. Isog na. So, dito na lang. So, para pumuha din ako dito ng strip. So, ang magiging distance niya dito is x. And dito sa right is 5 minus x. So, para makuha natin yung height nito is by proportion. So, yung height nitong strip nito is y all over the distance of this triangle is x minus 2. X minus 2 is equals to 15. Magiging 15 to. Bakit? Kasi, nung kinat ko ito is 25 minus 9 is 15. So, 15 all over 3. So, ang magiging y is 5 multiplied to x minus 2. So,
So, yun na yung magiging P natin dito. Di ba? Meron na rin tayong distance. So, kung dito, ilalagay na natin yung P is 5 multiply to x minus 2. So, ito. Ito yung magiging P natin. Multiply sa, dito sa right is 5 minus x. So, ito. 5 minus x. Wait, ito. All over the length is 5. Multiply to 5 squared minus the distance is 5 minus x squared. So, kung i-calculator natin siya dito, so, ito, solve natin siya. The integral of 10 times 5 minus x all over 5 times 5 squared minus 5 minus x squared. From 0 to 5. So, ang magiging sagot natin is 625 all over 2. So, tama yung sagot natin. So, dito naman sa kalawa. So, the integral of 5 times x minus 2 times 5 minus x all over 5 times 5 squared minus 5 minus alpha x squared. So, 2 to 5 siya. So, bakit 2 to 5? Kasi, yung triangular load natin is nagsimula sa 2 hanggang 5. So, 2 to 5 yung ating lower boundary to upper boundary. So, equals to 2007 all over 20. So, tama yung sagot natin. So, i-add na lang natin yung nakuha nating sagot dito sa una. So, 625 all over 2 is equals to 8,257 all over 20. So, nakuha na natin yung moment factor sa right span. So, i-substitute natin yung mga nakuha nating value. So, m2 times 4 plus 2 m3 plus 4 plus 5 plus m4 times 5 plus yung nakuha natin is dito sa sa left span is 335 all over 2 plus 8,257 all over 20. So, by simplifying the equation, ang makukuha natin is 4m2 plus 18 kasi 4 plus 5 is 9 times 2 is 18 m3 plus 5 m4 is equals to, kung i-calculator natin ito is 335 all over 2 plus 8,257 all over 20. So, ang sagot is 11,607 all over 20. Negative 11,607 all over 20 kapag nilipat na natin siya dito. So, nakuha na natin yung equation 2 natin. So, yung equation 4 naman natin is kapareho lang naman yung ginawa natin dito sa equation 2. So, kung dito naging M2 times L2, dito M3 times L3. Kung dito is M3, dito is M4. Kung dito is M4, dito is M5. Ang gagamitin natin is M5. So, yun. So, kung dito is 3, 4, dito is 5, 6. Para meron tayong identification of the moment factor. Para hindi tayo malito. So, M3 times 5. Kasi yung M3 natin is 5. Ito. So, plus 2M4 times 5. Yung L3 natin is 5 plus L4. Makikita natin dito na yung L4 natin is 0. So, 0. Yan. Plus 6. A5 all over L5 is plus 0. So,
magiging 0 lang din naman siya kasi makikita natin na yung dito sa span dito sa L4, wala naman siyang load na dinadala. So, 0 din naman siya. So, ang hahanapin na lang natin dito is yung moment factor sa left span. So, madali na lang din to kasi meron na tayong nakuhang height nitong strip dito sa triangular. Diba? Ito yung magiging naman natin, left span. Dito yung right span. Kaya 0 dito. So, meron lang tayo sa left span. So, kagaya ng ginawa natin sa kanina, ganun din yung gagawin natin ngayon dito sa equation number 3 natin. So, dito tayo sa rectangular loading. So, ang height niya is 10 and yung distance niya is x. Kasi, nasa left span na siya. So, nasa left part din yung distance dapat. Diba? So, 10 times x all over 5 times 5 squared minus x squared. So, huwag kakalimutan yung formula ng concentrated load. Kasi, lagi natin itong nagagamit, lalo na kung sa mga span na kung saan meron ng madaming load. Tapos, yung magiging lower boundary is 0 to 5. So, kagaya ng kanina. Diba? Kasi nagsimula siya sa 0 to 5. So, dito naman sa, plus, sa triangular load is 5x minus 2. So, ito yung nakuha natin. Diba? 5x minus 2. Pero yung magiging distance niya is, x din. Kasi dito yung inassume natin x. So, dito yung x. Yung magiging a natin is x. So, sana yan. Ito. So, 5x minus 2 times x all over 5. Yung length is 5 times 5 squared minus x squared. So, yan. So, calculator natin para ma-check natin. So, the integral of 10x all over 5 times 5 squared minus x squared from 0 to 5. So, tama ba? So, tama. 625 all over 2. So, tama yung nakuha kong sagot dito. So, yung next naman is ito. The integral of 5 times x minus 5 ay minus 2. 5 times x minus 2 times x all over 5 multiplied to 5 squared minus x squared. Yung magiging niya naman is lower boundary is 2 and yung upper is 5. So, dahil yun dito, di ba yung pinakita ko kanina, nagsimula yung triangular load sa 2 at tatapos sa 5. So, yun yung nilagay ko. So, equals to, balik na natin dito. So, magiging sagot is 1,359 all over 10. Tama yung sagot natin. So, i-add natin yun. 625 all over 2. Ang magiging sagot is 2,242 all over 5. So, tama yung sagot natin. So, by simplifying the equation, ito ang magiging sagot. So, 5m3 plus, so 5 plus 0 is 5 plus times 2 is 10. So, 10m4 is equals to negative 2,242 all over 5. So, ito yung equation 3 natin. So, ngayon, mahanap na natin yung moment M2, M3, and M4 by using equation 3 unknown using this calculator. So, mode 5, 3 equation 3 unknown, ito yung gagamitin natin sa number 2. So, dito pala, sinulat ko na yung mga equation. This is the equation 1, equation 2, and equation 3. So, isulat ko na yung mga value. 8, 4, 0. Kasi wala naman siyang M4 kaya 0. Negative 445 divided by 2
4, 18, 5, negative 11607 all over 20. Tapos wala siyang M2, so 0. 5, 10, negative 2242 all over 5. So, ang M2 natin is negative 742. So, tama yung nakuha natin. And yung M3 is negative 18.141 kilonewton meter. And yung M4 is negative 35.770. So, tama yung nakuha natin. So, meron na tayong values ng mga moment. So, ang susunod natin gagawin is i-apply natin itong mga nakuhang moment sa beam. So, yung M2, M3, and M4. So, M2, na-applied natin dito sa point A, and M3 dito sa point B, and M4 sa point C. So, ang gagawin natin is ikakat natin itong beam. Diba? Kung naalala nyo lang yung derivation, diba? Yung ginawa natin is kinat natin yung beam. So, dito, ganun din yung gagawin natin. So, dahil sa negative yung nakuha nating value ng moment, ibig sabihin, kung in-assume nating clockwise to, ibig sabihin counterclockwise to. So, parang kabaliktaran lang nung pag-assume natin. So, ito. Ito na yung magiging beam natin kapag kinat. So, ang gusto kong sabihin, kung negative yung nakuha natin, kung ang positive conversion dito is clockwise, magiging counterclockwise dito. Kung positive conversion dito is counterclockwise, magiging clockwise dito. So, nilagay na natin yung value ng M2. So, 18.742. And yung value ng M3 is 18.141 kilonewton meter. So, compute na natin ngayon yung mga reaction dito para mahanap na natin yung reaction sa A, B, and C. Diba yun yung hinahanap natin? Tingnan natin. Oops, nakasobra. Ito, A, B, and C. So, nahanap na natin yung moment reaction sa A, moment at B, and moment reaction at C. Ito na. So, using calculator. So, clockwise is 30. The distance is 1. So, equals alpha x times the distance of this is 4. So, ang sagot is 7.5. Diba? Yung ginawa ko is, diba, ito clockwise, ito counterclockwise. So, nag-moment ako sa A. So, 30, ang distance niya is 1. So, clockwise is equals to x. Yung x natin is ito. Yung reaction sa B. And the distance is 4. So, 7.5. So, by summation of forces, y, so 30 minus 7.5 is 22.5 kilonewton. So, meron na tayo. So, ang gagawin ko kasi dito is paghiwalayin ko yung computation ko sa moment and sa mga forces. So, yung sunod naman is itong moment. Ang technique ko sa pag-solve nitong moment is titingnan ko muna kung alin yung moment na counterclockwise at kung alin yung moment na clockwise. So, dito meron tayong dalawang counterclockwise at meron isang clockwise. So, mas marami yung counterclockwise ko. So, ima-minus na lang natin yung clockwise. So, i-add natin yung dalawang counterclockwise, 18.742 plus 20
minus 18.141 is equals to 20.601. At i-divide natin siya ng distance na to. So, divide 4. So, ang sagot is 5.025 kN. So, ganun lang yung teknik ko sa pag-solve ng moment. So, ang sunod naman natin isosolve is yung isang span naman. Yung span BC. So, dito, in-apply na din natin yung moment. So, di ba, yung nakuha natin sa M2 or in M3 is negative 18.141. So, negative siya, kaya siya ay counterclockwise. So, ito yung moment niya. So, dito naman sa kabila is 35.770. And negative siya, kaya naging clockwise din siya. So, ang unang kukumputin ulit natin is yung mga load. So, mag-moment tayo sa B, clockwise. So, lahat ng clockwise is yung unahin natin. 10 times 5 times 5 over 2. Diba? Naintindihan nyo ba yung gusto ko sabihin? So, kasi diba ito yung height niya is 10 and the distance is 5 and the centroid is 5 over 2. Clockwise siya. So, meron pa tayong triangle. Plus 1/2 times 3 times the height is 15. Diba? 25 minus 10 is 15. And the centroid is 2 plus the 2/3 of 3. So, okay na dito. Kasi nga, di ba, yung ginawa ko, ito, explain ko. 1/2, yung area, di ba, ng triangle, 1/2, the base is 3, the height is 15, and the distance from point B is 2 plus the 2/3 of 3. Okay na. So, ang magiging counterclockwise niya is ito lang. So, plus x, the distance is 5. So, ang sagot is 43. So, yun, nakuha na natin. So, summation forces y na lang tayo. So, 10 times 5 plus 1/2 or 0.5 the base is 3, the height is 15. Diba? Minus 43. Ang sagot is 29.5. So, nakuha na natin yung mga reaction sa load. So, kunin naman natin yung sa moment. So, ang gagawin ko dito, ima-minus ko lang yung 35, yung 18 sa 35. Diba? Yung 18.141 sa 35.770. So, 35.770 minus 18.141 is equals to 17 divided by the distance nitong span, yung length nitong span is 5. Length nitong beam is 3.5258. So, yun, nakuha ko na yung reaction sa moment. So, kung napapansin nyo, mas malaking ang value nitong moment na 35 kaysa sa dito sa 18.141. So, this is clockwise. So, malalaman din natin kung ano yung direction ng couple natin.
kung ito clockwise, dapat yung couple natin is counterclockwise. So, ganun lang, di ba? Nahanap na natin yung value. So, i-add na lang natin ang lahat ng nakuha nating forces para makuha natin yung reaction. So, dito sa reaction sa A, add natin 22.5 plus 5.15025. So, ang sagot is 27. So, ito yung nakuha nating value ng reaction sa A. So, 27.65025. So, may mali lang akong nasulat. Dapat pala wala itong moment dito. Pasensya na guys. So, yan. So, dito naman tayo sa B. So, i-add natin lahat ng upward. 7.5 plus. Tingnan natin itong kung merong upward dito. So, merong isang upward na 29.5 minus downward na 3.5258 minus 5.15025 is equals to 28. 28.32395. 28.32395. So, tama yung nakuha natin. So, kilonewton dapat ang kanyang units. Kasi forces siya. So, dito naman tayo sa reaction sa C. So, 43 plus 3.5258 is equals to 46.5258 kilonewton. So, yun. Nasolve na natin lahat ng reaction. Isasama rin na lang natin lahat. So, yung nakuha natin sa moment sa A is negative 18.742. So, tama. And negative, dito naman sa moment sa 3 is negative 18.141. Negative 18.141. And sa moment sa C is negative 35.770. Negative 35.770. And yung mga reaction is ito lang. So, 27.65025 kilonewton. So, pasensya na guys kung nalagyan ko na moment dito. So, yan. And 28.32395 kilonewton. And sa C is 46.5258 kilonewton. So, guys, sana may natutunan kayo sa sinolve natin ngayon. At sana nakatulong ako sa pag-aaral nyo. So, thank you and bye-bye.